Hello guys, Happy New Year! It's me again, Jeffoy, and welcome to my channel. For today's video pala guys, i-feature ko yung nangyari nung December 31st, siguro mga 11 o 11:30 na to ng gabi. Tapos ito pala yung sitwasyon dito. Sobrang tahimik, para akong nasa Japan. Para kaming nasa Japan kasi yung mga kapitbahay namin parang hindi naman siguro sila nag-celebrate ng New Year, baka wala lang sila sa kanilang mga bahay. Siguro nasa ibang lugar, kaya ito lang, parang kami lang yung tao dito sa street na to. Tapos yun pala guys, sorry din kasi ngayon lang ako pag-upload ng video. Naka-store lang to sa aking phone pero hindi ako makapag-edit kasi tinatanggal. So nanood lang kami ng fireworks. Ayan lang, hindi naman. Happy New Year everyone. Ito, kasama ko pala si Teng. Thank you so much pala. Ang laking tulong ni Teng sa pag-hit natin ng 1,000 subscribers. Ayun, thank you so much, Teng. Tsaka syempre sa mga kaibigan niya. And yun, kay tita syempre, salamat ng paraan. Tapos yun guys, nanonood lang pala kami ng fireworks. Tapos wala kasi masyadong gulo. Kami lang ata yung maingay dito sa street na to. Tapos, ayun, pagkatapos niyan pala. Happy New Year everyone. Oo, ni Pacquiao yun. So, pagkatapos niyan, nag-ano lang kami, nag-dinner lang kami. New Year's Eve dinner. Tapos, ayun lang, hindi na ako masyadong nag-video ng madami kasi kami lang naman. Tapos, ayun pala guys, meron pala akong si-shoutout. Alberto Tablizo, Mel Villasan, at saka Robert Sarmiento, at saka yung family niya rin nandito sa San Rafael, Tarlac City. Ayun, Happy New Year guys, and thank you so much for always watching my vlog. Ayun guys, lang muna kami, magkain lang muna kami kasi kami lang naman dito ang nasa bahay, kaya kami lang din yung magsasalubong ng New Year's Eve dito. Yan guys, hindi na ako masyado pala mag-voice over o magsasalita kasi wala lang, background music na lang guys. Basta Happy New Year pala talaga sa lahat, and salamat sa mga nanonood ng vlog ko. Tapos pagkatapos pala nito guys, pagkatapos namin kumain, siguro kwentuhan, ganun. Pagkatapos pala namin kumain, ayun, kwentuhan lang, tsaka konting inuman. Tapos yun, bukas pala pupunta na lang kami sa kung saan. Yun na nga, ito nga guys, kinabukasan pala pumunta pala kami ng TRP dapat, pero ayun, basta yun, manood na lang kayo guys. Papakita ko sa inyo yung Tarlac City tsaka yung mga karating municipalities pa. Yan. Enjoy guys, Happy New Year ulit. Hindi ko na pala masabi kung saan lugar yung mga dinadaan natin guys kasi hindi ko naman alam. Tsaka syempre hindi naman tayo taga rito. Siguro yung yung iba lang alam ko, pero hindi ko rin naman sigurado kung tama yung sasabihin ko o hindi. So ipapakita ko na lang sa inyo yung Tarlac City, yung ganda ng Tarlac City, tsaka yung landscape. Yun talaga yung gustong gusto ko dito. Ang daming patag, kahit nasa nasa bulubundukin na lugar, makikita mo pa rin na ang daming patag na lupa. So yun, mag-enjoy na lang kayo guys kasi lagi na lang Virac ang pinapakita ko sa aking vlog. So this time naman papakita ko sa inyo yung Tarlac. Ayan guys, dito sa Central Luzon pa rin. Ayan guys, enjoy na muna kayo. Happy New Year ulit.
So yun guys, finally nakarating na rin tayo dito. Nandito tayo sa TRP ngayon, kaso nga lang kasamaang palad, closed naman siya ngayon. So hindi tayo makapasok. Ang ganda pa naman sana ipakita yung yung sa loob ng TRP kasi sobrang lawak. So nakapag-decide kami na pupunta na lang kami ng Limiak Park sa medyo unahan. Ayun. So hindi tayo nakapag-TRP, so move tayo sa isa pang park o recreation na pwede nating puntahan. Sayang naman kasi yung biniyahe natin. So sagarin na lang natin yung pagpunta. So yun guys, enjoy na lang natin yung yung tawag dito yung road trip. Tsaka yung ganda ng mga dinadaanan natin. Dito pa rin yan sa Tarlac. Nandito pala tayo sa San Jose, Tarlac guys. Ibang municipality to sa Tarlac City. So, yung pinuntahan natin na TRP na sarado. Tapos itong Limiak Park, parehas pala silang nasa San Jose, Tarlac. So yun guys, enjoy nyo na lang. Naano pa lang kami dito na nag-stop muna kami dito. Tapos diretso na lang ulit. Cute naman ang kasi. Say hi to so yun guys, enjoy na lang muna kayo guys. At ito nga yung gustong-gusto ko dito sa Tarlac, yung mga kalupaan nila sobrang hindi naman sobrang patag, pero ang dami-dami nilang kalupaan na patag na magandang gawing residential talaga. Tapos ayan, ang ganda ng daan, sementado, tapos mga wide pa siya. So ayan, enjoy nyo guys. Hindi ko ramdam yung layo ng mula TRP papunta sa Limiak Park. Actually first time ko dito sa Limiak Park. Sa TRP nakarating na ako. Hindi mo ramdam yung layo kasi ang ganda ng daan, tapos sinabayan pa ng sunset. Diba? So ayun guys. Enjoy!
So yun guys, nandito na kami sa Limiac Park, dito pa rin sa San Jose, Tarlac, katabing municipality ng Tarlac City. Hindi ko alam kung tama ako, hindi, basta siguro magkatabi kasi galing kami Tarlac City, tapos ito na yung sunod. Tapos ito, papasok pa kami doon sa siguro ng roughly 500 meters na lalakarin kasi maraming na daw nakaparada doon sa loob, kaya hindi na kami pwedeng makapasok. Kaya maglalakad na lang kami papunta doon. Paakyat, may pababa, tas may paakyat. Ayun. So makikita nyo lang sa video. Tapos, ayun, hindi na rin ako magsasalita. Pakita ko na lang kung ano yung nasa loob ng Limiac Park. And, ayun nga. Medyo ano din, medyo hassle kung may mga kasama kang nahihirapan na maglakad o kaya, syempre yung mga bata, yung mga maliliit pang bata kasi kung maglalakad kayo, kawawa naman. So ayun, nandito na tayo sa loob. Tapos yun pala yung yung mga rates niya, mga entrance. And masasabi ko siguro ongoing pa ang construction siguro dito kasi hindi pa siya masyadong tapos. So ayun guys, enjoy na lang kayo guys. And yun pala, thank you so much for watching. And ayun, hanggang dito na lang ang pag-voice over ko. Papakita ko na lang sa inyo ang loob ng Limiac. So yun guys, thank you so much for watching. Tapos ayun pala, shoutout ko pala mga kasama ko sina Kuya Kate tsaka family niya, sina Boss Mac tsaka family niya, Kuya Vin tsaka family niya. Tapos si Teng Teng, si Lloyd, si Tito. Tapos shoutout din pala kay na Tita na hindi nakasama tsaka si Jay. Tapos si Ate Kim na hindi nakasama, wala rin dito. So ayun. Ayun guys, enjoy lang muna kayo. And Happy New Year ulit.
So yun lang guys, hanggang dito na lang yung video. Hindi ako masyado nakapag-video kasi medyo paggabi na rin, medyo lumalabo na yung kuha ng ng camera or ng phone ko, kaya kunti na lang yung video. Hindi ako nakapag-video masyado. So ayan na lang. So yun lang guys, thank you so much and don't forget to like, share and subscribe pa rin. Kahit na hit na natin yung 1,000 subscriber, dagdagan nyo pa. So yun guys, thank you so much sa lahat na nanonood and goodbye. Happy New Year ulit. Bye-bye.